God is good. God is good. God is good. God is good. Diyos maray na hapon, tabi sa Indagabos mga tugang, and welcome na naman po sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi, Kunyan Aldao, ning Webes. Petsa 6 kang bulan ning Hulyo 2023. Sana po yaong kamo sa maray na kamugtakan ngunyan aldaw. Sana kamo ay nagdadangog at palagi nag-aantabay sa satuyang programang iniho. Kaya binabati ko po kamo. By the way, ini po sarong tape as live. Ano, kasi si Father Bus po, wala po dyan sa Legazpi, pero gusto ko po na ipadagos ang satuyang programa. Bagayong baga, meron tinatawag natin na sustainability. Sustainable, ibig sabihin, anumang mangyari si Father Boots para sa Indogabos. Kasi mahal na mahal tabi kamo ni Father Boots. Padagos kita magtataon ng informasyon, padagos kita magtataon ng inspirasyon, lalong-lalo na bilang padi, magtataoning bendisyon. Okay? So, welcome. Welcome po kamo gabos. Nga lang day ko kamo mai-entertain ang sendong mga messages, day ko mababasa. Tayo ni po recorded. Day ko ma-entertain ang sendong mga apod. But anyway, padagos kita. Kasugma sa tuyang pinunan nga ni, ang paano ta dapat labanan, iwasan ang mga kasamaan o ang sabi nga kademonyuhan. Kademonyuhan, mga kademonyuhan na dapat palayason ta iyan. Sabihin tan layuan ta yan. Hindi tukso lapitan mo ako, hindi tukso layuan mo ako. Kasi may tukso at tukso talaga darating yan sa buhay natin. Sabi nga kanta baga, tukso layuan mo ako, hindi tukso lumapit ka sa akin. Alam mo, pag tayo ay natutukso dahil tayo ay mahina, tayo ay madadala. Kaya nga mas maganda, umiwas na lang. Alam natin, sabi nga ni, alam ba ninyo, tinatawag natin SWOT analysis na yan? Strength, weakness, opportunity, and threat. Sa buhay natin, pwede natin i-apply yan mga tugang. What are your strengths? What are your weaknesses? Pag sinasabi, if you have the strength, you can fight. At if you have the weakness, you have to flight. Yun, mga tugang, yan importante. Na mahina ka na nga, lalabanan mo, ay talo ka talaga dyan. Pag mahina ka, iwasan mo, layuan mo. Pag medyo, sabi natin, may kusog ka, may kakayahan ka, may lakas ka, pwede kang lumaban. Pero mas maganda, sabi nga ni, layuan mo na lang. Naalala ko nung ako ay na-involve pa noon sa katiktik nung nasa Western Police Department po ako ng Manila. Naalala ko ng si General Lim. Siya po ang pinaka-chief of police nung nandun pa ako sa Manila. Sa katiktik, nasa intelligence division po ako nung panahon. Pero wala na ako sa police force. But anyway, naging police ka pala. Anyway, nasa po lang tayo. Nasa katabang ako ng mga kapulisan, sa intelligence. So, ang sabi niya sa kuya kasarong pulis, na di ko talaga malingawan. Ang sabi niya sa kuya, gani, alam mo, Father, mabuti na lang kasi pag wala kang dala ng baril. At pag wala kang baril, pag nagbabarilan, ang gagawin mo, umiwas ka na lang. Kaysa may dala kang baril na baka tapos, siyempre, yung lakas loob mo rin, may baril ka makikipagbarilan ka. At pag makipagbarilan ka, baka tamaan ka rin. Ito, tatamaan ka, magligaw sa bala, pero sa buti dito, umiwas. Yan mga tugang ang importante. Iwas na lang. Iwas sa kasamaan, iwas sa kaguluhan, iwas-iwas na lang tabi. Yan, importante. Magayon yung mga tugang na prinsipyo sa buhay. Ang pag-iwas kaysa yung, sabi, labanan. Oo, labanan natin yan. Pero,
alam mo sa atin bilang mga tao, kadakol kitang mga kahinaan. Ano? Sa psychology, tinatawag natin fight or flight mode. Ano? So, but I will recommend it's better to flight. Yeah. Umiwas. Ano? Umiwas ka na, limbawa, may nagsasagutan diyan. Ano, may nagsasabihin natin na nag-aaway-away diyan. Huwag ka nang pumasok, manghihimasok ka pa. Ang problema, pag himasok ka, hindi mo alam ang punot dulo. It's better to keep quiet. Keep quiet na lang. Keep your mouth shut. Bakun iyo, nakaligtas ka pa. Alam mo, importante yan. Ano? Iligtas. Alam mo, kahapon, pinag-usapan natin yung exorcism na pinalayas ni Kristo, yung demonyo na nag-possess doon sa dalawang tao. Ano? At the same time, di ba, ikaligtasan. Gusto ni Kristo iligtas tayo. Okay? So, yan importante naman. Yan naman kaya patuloy tayong nagpo-programa para sa ganon, sa pakikinig tabi nindo, sa paghinanyog nindo, ay makakapulot kayo na makakaligtas ito sa akin. Okay? Mabuti pala magligtas o makaligtas. Ligtas tayo to set us free. Ano? Importante na, after all, yan naman talaga ang mahalaga sa buhay, that we will be able to set us free, be set free. Be set free from sin, be set free from confusion, be set free from ignorance. Yan nga importante, mapalaya tayo. In other words, maligtas tayo. Yan patuloy tayo sa programang Marahay na Hapon. Kaya, ang Marahay na Hapon, mga tugang, malaking tabang ini sa tuya. Ano? Na sa tuya, na i-drive away ang demonyo. Ano? Yan ang importante yan, to drive away the devil in ours life, no? Kasi yan naman talaga ano, drive away the devil in us. In other words, sa English nga we have to pamaraan toward of evil spirits in our life. Ano? Kasi alam mo, sa ayaw natin sa gusto, ang demonyo ay talagang nandyan. Ano? Sabi nga, if we believe that there is God, we must also believe that there is evil. Ano? Yan importante, mga tugang. Kasi minsan, hindi ako naniniwala, Father, na may demonyo. Actually, may kwento dyan Ano? Meron daw konferensya ang mga demonyo. Ano? So, sabi ni Satanas, sabi ni Satanas, the prince of the devil, sabi niya, okay, may konferensya tayo ngayon. Okay? Ano ang masasuggest ninyo? Parang masakop natin ang sangkatauhan. Sabi, merong nag-suggest. Sabihin natin na wala namang Diyos Ano, sabihin natin sa mga tao, ikalat natin ang balita, there is no God. Pero sabi ni Satanas, hindi, may maniniwala pa rin, there is no God Ano, kaya baka matalo tayo dyan kung sasabihin natin. Sabihin natin na, okay, itong pangalawang suggestion, sabihin natin sa mga tao, okay, gawin na natin. Anong gawin natin? Di ba? Sabi, freedom o may kalayaan. Gawin natin anong gawin na gusto yung gawin ng tao. Wala nang mga batas-batas na yan. Sabi ng demonyito, second devil na nagsuggest kay Satanas. Ano? Pero sabi ni Satanas, hindi. May batas pa rin Hindi talaga. Mayroon nagsuggest si demonyito. Sabi ni demonyito, mayroon po akong isasuggest, mahal na Satanas, sa Indo. Sabihin ta. Sabihin ta sa mga tao, okay lang. Ano? Pagpaliban na lang natin. Okay? Pagpaliban na lang. Total saka ka na gumawa ng kabutihan. Saka na lang. Sabi si Satanas, ay, okay ining suggestion. Kaya mula noon,
Sinugo ni Satanas yung kanyang mga kademonyuhan, mga devils, yung mga fallen angels sa mundo at sinabi, ito ang ipamalita ninyo sa lahat ng tao sa mundo. Okay? Huwag niyo sasabihin na walang Diyos. Huwag niyo sasabihin na sumunod kayo sa batas o huwag kayo sumunod sa batas. Sabihin ninyo, saka na lang. Kung gagawa kayo ng kabutihan, saka na lang. Saka na lang. So, yun, saka na lang. Yung sinasabi, procrastination, saka na lang. Anyway, yan po ang nangyari. Kaya mag-ingat po tayo. O, yun. Hindi pwede na saka na lang tayo gagawa ng kabutihan. Bakit? Unang-una, alam ba natin kung kailan tayo mamamatay dito sa mundo? Yun, ang tanong ni Father. Kasi sabi ko nga, may kwento pa ako dyan eh. Nung pinakumpisal ko yung isang pasyente, nung doon sa hospital ng UST, Legazpi. UST Legazpi Hospital. So, dahil po ako chaplain, sabi ko, maganda po na siyempre may sakit kayo, maganda makapagkumpisal kayo at parang sa ganun gumaling kayo. Pero saka na, Father, saka na. Anyway, sa aking kapilitan, kakulitan, nakapagkumpisal po siya in other words. At yun nga, na hindi ko po alam, the following day pala, na siya ay namatay. At least, sabi ko kasi sa kanya, kasi habang nandito pa ako, pamaya pag gusto niyo magkumpisal, wala pa ako dito, hindi ko kayo mapapakumpisal. Kaya nakapakumpisal din siya, in other words. At least sabi ko, nung namatay, nang nabalitaan ko nang namatay, at least sabi ko, at least nakapagkumpisal siya, kahit hindi ko na siya na-anoint. Kasi nung namatay po siya, mga kaibigan, siya po ay dapat i-anoint na isang pare, pero dahil sa magmimisa yung isang pare, hindi na siya na-anoint. Pero just the same, siya po ay nakapagkumpisal. At ako naniniwala na pag ang tao ay nakapagkumpisal, napapalayas po natin ang ating kasalanan. Okay? At tayo'y napapalaya. Anyway, babalik niya si Padre Woods pagkatapos kan mga pagiromdom. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro
Aldaw. Liverade Slimmering Capsule. Maging liver lover. Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Ipahiling sa indaang sa imo kagayunan. Maging sunod na binibining silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5-4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang na kagayunan, araw kan sarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0471 series of 2023. God is good. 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 Okay mga tugang, balik po kita karare sa programang Maray na Hapon with Father Butch P. At ngunya sa tuyangan ni pinag-urulayan kung paano talaga mapapalayas ang demonyo sa buhay ng tao. Ano? Kasi maganda po yan, palayasin natin. Asan pagpalayas natin dyan ay, number 1, talagang maniwala tayo sa Diyos. At sabi nga, ang pagtubod ay pagsunod. Kasi kung nagtutubod kita, dahil makita nagsusunod, dahil ka talagang pagtubod. Ano? Ang ulitin ko ang tunay na nagtutubod sa Diyos, sumusunod sa Diyos. Okay? Siyempre, paniwala kita mga tugang sa Diyos, na ang Diyos ay almighty. God is powerful. Ano? At dahil, sabi nga, may nagtanong sa akin minsan, sino, Father, ang gumawa ng demonyo? Sino ang gumawa ng kasalanan? Ano? O saan nanggaling ang devil or evil? Alam nyo, unang-una, isa lang ang tagapaglikha. Okay? Nilikha ng Diyos ang lahat. Ano? Ang anghel, ang tao, ang kalikasan, may tagapaglikha. Okay? Maliwanag po yan, ha? Ngayon, bakit nagkaroon ng devil? Okay. Siyempre, nilikha tayo ng Diyos. Nilikha ng Diyos ang anghel. Ngayon, binigyan tayo ng kalayaan. Okay? So, yung kalayaan na yan, pwedeng gamitin to choose. To choose kasi if we have freedom Okay? Freedom. Pag may sabing kalayaan, pwede tayong pumili. Yan. Nga lang, ang iba, pumili kung sasabihin natin kaliwa or kanan. Okay? Pinili natin ang Diyos o ang demonyo. Kasi, actually, kahit nung sa maliwanag Maliwanag na maliwanag. Kahit doon po sa banal na kasulatan sa Genesis, maliwanag na maliwanag. Binigyan tayo ng Diyos talaga ng kalayaan.
Makikita natin nga doon sa sinabi ni Yahweh, ni God, na sabi niya, pwede niyong kainin ang lahat ng pagkain, pero meron dito na hindi dapat kainin. Ano ang dapat wag kainin? Ang kakanon na sinasabi na wag mong kakainin ang the fruit of the tree of good and evil. Yan, wag mong kakainin iyan. Yun. Nga lang, ang nangyari, nagkakan ang tao. Tingnan mo, nang doon kaagad ang demonyo. So, yun. So, nandiyan na talaga ang demonyo. So, yung sinabi ng demonyo, tinukso si Eva. Okay? Makikita niyo sa Genesis chapter 3 yan eh. Okay? Chapter 3. Nandun ang pagkakasala ang tao. Ang tao nagkasala. Okay? So, yun. Alam mo, nakita natin doon, nagsisiyan si Adan at si Eva. So, siguro magandang balikan ito eh. Kasi nandito kasi noon pa man, meron na talagang tinatawan tayo na piliin natin ang kabutihan. Sabi nga sa morality, choose good and avoid evil, or do good and avoid evil. Okay? Siyempre, tinawaan ning kagurangnan, ning Diyos, ang tao na atamanon ang gabos. Okay? Nga lang, ang nangyari, sinda po ay sinabihan ng Diyos. Okay? Na inutusan sila ng Diyos. Kasi di mo talaga pwedeng dahil talagang walang utos. Dapat talaga may utos yan. Kasi sabi nga, if there is a designer, there is a design. Okay? So, import talaga. If there is a law, there is a lawgiver. Okay? So, yun po mga tugang. Kaya, ingang dyan eh, ang sinabi kang kagurangnan. Kalang, sabi kay Nehong sa chapter 3, ng Genesis, basahon ko, sa gabos na hayop na ginibo ning kagurang ng Diyos, ang halas ang pinakatuso. Hinapot kang halas ang babae, yung tukso Totoo, mananggad na tinaraman kamo ning Diyos na dai magkakan kang bunga kan arinman na kahoy sa log kang tatamnan. Yun, di ba? Sinabi kasi ng Diyos yan eh. Doon sa tatamnan ni Eden. Na sinda mga tugang, sinabi kasi ng Diyos na sa tahaw kang tatamnan, itoon ang kahoy na nagtatao ning buhay, saka ang kahoy na nagtatao ning pagkaaram kang marhay, asin kang maraot. Yan, sa chapter 2 yan, verse 9. So, doon sa may sa Eden, magayunon ang lugar na ito. So ngayon, 'di ba, ang ginawa para tayong matalo ng demonyo, pagdududahan, magduda muna kita. Ayan. So sabi ng demonyo, nagsimbag si Eva, ang babae, pwede ming kakanon ang bunga kan arinman na kahoy sa laog kang tatamnan, alagad tinaraman kami ng Diyos na dainanggad kami magkakan o magdutdot kang bunga kang kahoy sa tahaw kang tatamnan. Kung gibuhon mi iyan, magagadan kami. Alam mo, hindi naman sinabi ng Diyos na huwag kayong gagawa. Marami. Isang bagay lang ang huwag mong gagawin. Marami. Out of 100, okay, 99 pwede mong gawin. Bakit mo mas pinahalagan pa ang isang bagay na yan? Yun, masyado sigurong attractive yun. Alagad nagsimbag ang halas, yung ang demonyo. Yan ang duwan ng tukso eh. Bakong totoo yan. Yan, tingnan mo. Ayan ang tuwing tayo nagkakasala, ang ginigibo kan demonyo sa tuya, pinagdududa kita.
Ano sasabihin? Dahil man totoo yan eh. Ano? Pwede mong gibuon mo naman iyan eh. O sabi kang demonyo, bakong totoo yan? Dahil ka mo magagadan. Yan, tingnan mo. Yan naman, alam mo hanggang sa ngayon, yan ang temptation ng tao. Hanggang ngayon, magibo ka, total, magpakasawa ka, total, dahil ka magagadan. Ang hapot ko sa inyo mga tugang, totoo ba talaga? May nabalitaan na ba kamong tao digdi sa mundo mula noon hanggang ngayon na hindi nagadan? Oo, si Kristo nga ni. Diyos na naging tao nagadan. Di ba? Kasinungalingan po yan. Huwag kayo maniniwala. Yan ang pinasabi na, well, di ka mo magagadan. Yan. Hanggang ngayon, yan po ang kinakalat ng demonyo. Kasinungalingan. Di ka mo magagadan. Pero, di man tabi, totoo yan eh. Kasi, digdi sa daga, may kagadanan, o sa Tagalog nga, may hangganan ang lahat ng bagay, okay? O ang halaman nagagadan, ang hayop nagagadan, ang tao nagagadan. O pagkatapos sasabihin ng demonyo, bakong totoo yan, dahil ka mo magagadan. Itiniram iyaning Diyos, hulit aram niya na sa oras na kumakan ka mo kaiyan, makakaarog ka mo sa Diyos. Asin, maaaraman na nindo ang marhay, asin ang maraot. So yun, isa pang temptation niya ng demonyo sa tao. Magikang Diyos, parang sa ganun, magikang makapangyarihan. Yung may mga taong nag-Diyusan ngayon. May mga taong ganun, akala mo kung sino na sila. Sila na ang may kaaram-aram kang gabos. Yan, mag-ingat tabi ka mo dyan. May mga taong nag-Diyusan. Kaya narumduman ko, minsan duman sa isang kumbento, may doon sa refrigerator nila, okay? Igwa nakalagay, in this convent, there is only one God. Number one rule. In this convent, there are only two rules. There is only one God. Number two, you are not that God. Okay? You are not Him. Okay? So in other words, huwag kang mag-Diyos-Diyusan. Yan ang temptation ng demonyo sa atin eh. Kaya maraming nahuhulog sa tukso. Maraming gumagawa ng masama. Kasi ang nangyari, sabi kasi, siya daw ang may aram. Kaya mag-ingat po kamo. Akala mo, ikaw ay may aram. Kasi yun ang temptation eh. Ito baga maliwanag ini. Talagang makakaarog kamo sa Diyos. Totoo, dapat arugon ta ang Diyos sa kanyang pagmamahal, arugon ta ang Diyos sa pagmamalasakit, arugon ta ang Diyos sa paggibo ng karahayan. Pero itong kayabangan ito maaaraman mo na ang marhay asin ang maraot, kayabangan. Mag-ingat po kita maging mayabang. Anyway, babalik gira si Padre Boots pagkatapos kan mga pagiromdom. An oras hatod sa Indukang Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Asia Brewery Rewards. Drink, collect, and win. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki Proper Diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. This is ang Surf Bar New Look na. Bula, puti, power bula, power puti. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na. May Active Clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell. Nasubukan ko minsan ako'y nasugatan na year dito sa aking balad. Ang ginawa ko po ay pinapatakaw lang ng Fulvic. Napakabilis maghilong ng sugat. Sa ramdam ko ay napakaganda po sa katawan. Ako'y maagang magising, nakakapagtarba. Kung mas edad ko ngayon, ako'y nag-aaral pa si Palayan. Gusto ko rin ko po, 6 na taong gulang.
Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Hanapin at linisin sa tahanan at bakuran ang maaaring pamugaran ng lamok. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Mag-aksyon barangay kontra dengue. Isang paalala mula sa inyong DOH. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. God is good. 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 Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butz Bombase OP. Nasa ikatlong bahagi na po tayo ng ating programa. At sa tuyang aning tinatalakay o ang sa tuyang pinag-uusapan o sa tuyang pinag-urulay-ulayan ang manunungod sa kasalangkang tao na dapat iwasan natin. Ano? Ang iwasan natin, nagsisimula yan sa tukso. Ano? Alam mo, hindi tayo ay sasabihin na basta sumunod. Alam mo, sabi dito sa binasa natin sa chapter 3 ng Genesis, maliwanag eh. Ano? Pwede naman natin kakanon ng gabos na pagkakan na yan. Maliban lang sa isa. Isa lang naman ang hindi. Ano? At ito po ang kasinungalingan na isinisiwalat hanggat sa ngayon, dahil ka magagadan. Yan mga tao akala mo sa buhay ninday una din yung magagadan. Ano? Alam mo, sabi nga ni Rev Bobby naman ko narinig din yun sa one time, sabi niya there is the greatest neutralizer. We will all die, ano? Lahat tayo magagadan, ano? Kaya pero mahalaga po iniho na kung kita nagadan na nagibo ning karahayan, madumang kita sa langit. Pag kita nagibo ning karatan o kasamaan, pupunta tayo sa impyerno. Ano? O, ingatan po rin pa natin ito. Natukso ito sa unang tao, kaya Adan at kay Eva, na sabi nila, maaaraman na nindo ang gabos para kang Diyos. Yun. Yan ang kayabangan eh.
Mayroon, doon ang problema kasi ng tao, gusto natin aramon gabos. O yan, bakun iyo. Alam mo, okay po yan, gamitin natin ang ating utak, gamitin natin ang ating kakayahan, pero wag tayong mag-Diyos-Diyosan. Akala natin, tayo ay maging almighty din. Akala mo kung sisay na kita. Alam mo, ini ang tukso. Yung pleasure lagi ng tao. Kaya minsan natutukso tayo na natatalo tayo dahil sa nahihiling. Yan. Di ba? Nahihiling ta kaya Kaya mag-ingat kayo sa mga mata. Yung mga matang yan. Matakaw na mata. Basahan ko mga, nahiling kang babae, ang magayon na kahoy, asingaro, masiram na kakanon ang bunga kaini. Pati naisip niya, ang kahoy, makakatao ning kadunungan. Yan, grabe, kadunungan ng tao. Yan ang gusto natin na tayo maging madunong. Mas madunong pa kita sa Diyos. Yan. At sa kadunungan ta, dahil na kita nagsusunod sa Diyos, kundi susundan ta ang gusto ta. Yan. Alam mo mga tugang, kasinungalingan po yan. Huwag tayo magpapadala sa kasinungalingan. Mga empty promises. Minsan tayo ay may mangangako sa iyo, may manunuga sa imo, naarog ka ini. Marami na, hanggang ngayon maraming na-scam. Kasi sinasabi, oy, may nag-text kunyari sa imo. Nanalo ka ng 1 million pesos. Pero bago mo maklaim ito, ibigay mo muna yung account number mo, pagkatapos yung cellphone number, pagkatapos ibigay mo sa akin ang OTP, at ibigay mo yung bangko mo, ibigay mo yung username. Nangyari? Binigay mo naman kasi gusto mo makakuha ng 1 million. Samantala ang pera mo doon, of course, medyo malaki-laki din. Kunyari, may pera kang 20,000, pero gusto mo 1 million. Gusto mong maging mayaman. Kadakol ka ng kwarta. Ikaw naman, gustong-gusto mong maging mayaman, natukso ka, ibinigay mo naman yung username, yung password, pagkatapos yung OTP. Mamaya pumunta ka sa bangko, ay naluwala ka na palang pera. Bakit? Pati yung 20,000 mo ay nakuha na. Okay? Mag-ingat tabi. Kasi sabi nga, it's good to be true. It's so good to be true. Mag-ingat tabi ka mo dyan. Kasi yun na nga ng kuha ng tao sabi nga, makakatao ini sa kuya ng kadunungan, makakatao sa kuya ining kayamanan, makakatao sa tuya ng arog ini. Mag-ingat tabi kamo. Mag-ingat kita. Kadakol na ang mga nadadaya, kasi sabi ko nga mga tugang, alam ba ninyo ang kapatid ng magnanakaw? Kasinungalingan. Maraming mga nagsisinungaling. At pag nagsinungaling yan, madadaya ka na. Kaya nangyari doon, naisahan si Eva. At ang nangyari, siyempre, magkakatao ito ng kadunungan, sabi, kaaraman. Siyempre, gusto maging wise tayo. So, maging malampasan natin ang ating ibang kapwa. Kaya, ito, kaya, kuminua si Eva kang bunga, dangan kuminakan. Yan ang nangyari. Tinikman. Mahirap po yan. Titikim-tikim ka. Tikman mo. Mapait pala. Ikaw nang nangyari. Akala mo, okay. Tanda natin, not all that glitters is gold. Hindi lahat na kumikintab o kumikinang ay ginto. Yan. Baka tanso lang yan. Mag-ingat tabi ka mo dyan. Mag-ingat kita dyan. Kasi nalilin lang kita. Nadadaya kita. Yun ang kaya nga paano natin maiwasan ang paggawa ng kabutihan. Parang maiwasan ang hindi paggawa
sabihin ko, paggawa ng kasamaan. Huwag natin iwasan ang paggawa ng kabutihan. Ang sabi ko nga, anong mabuti, ulitin ko kung baka nagkamali ako, baka nagkamali tayo. Anumang mabuti, gawin. Anumang masama, iwasan o layuan. Yan. At ito po, huwag tayong patutukso sa mga magagandang mga salita o sasabihin natin na sweet nothing, pero nothing sweet pala. So, yan, mag-ingat tayo sa sweet nothing. Nothing sweet yan. Akala natin okay, pangako, okay. Pag ikaw ganito, pag nag-text ka ng ganito, o pag nag-fill up ka ng ganito, yayaman ka. Maraming mga nagyari. Tandaan po natin, hindi naman instant po. Kahit ang katalinuhan, hindi instant. Kahit kayamanan, hindi po instant. Yan po ay may proseso. Ito ay mayroong tinatawag na hakbang. Kaya ano nangyari kay Eva? Nagpatukso siya. Kasi pag kinakan daw niya, magiging madunong siya at magiging mayaman siya at magiging siyang tulad ng Diyos na. Kaya kuminua siya kang bunga dangan kuminakan. Dangan, ito mga tugang, ito na sa buhatan na tayo dyan. Siyempre, pag ikaw ay makikipagsabuatan ka, basta, ay tingnan mo din, tikman mo din. Dangan, ito na nga nangyari. Tinawan niya ang sa iyang kairibaan, si Adan, asin kuminakan man kayo ni. Siyempre, di ba sinasabi natin, naghahanap ka ng kakampi na parang sa ganon, may kakampi ka. Mag-ingat po kita dyan. Kaya mas maganda yung may mga tao na nagsasabi na may nagga-guide sa iyo kaysa mag-misinform sa iyo o mag-misguide sa iyo. Kaya pag may mga taong ganon, dapat nga tinatawag natin na fiscalizer yan, na magsasabi natin, na mag-advise sa atin, wag mong kainin yan, masama yan. Hindi mo narinig yung sinabi ng Diyos. May mga, of course, may konsyensya kita. Pero dapat mahalaga yan mga tugang. Magdangog tabi kita sa mga taong may mabubuting kalooban. Yun, may mabuting kalooban. Pero minsan ayaw natin pakinggan sila kasi gusto ko Pagkatapos ipagbabawal mo sa akin. Alam mo, kung pinagbabawal yan sa iyo, kasi nga, merong mga karanasan o may leksyon o may mga nasabi natin na mga aral o may prinsipyo na talagang masama yan. Okay? So, importante sa buhay ng tao, hindi yung sasang-ayon lang tayo. Okay lang, okay. Pagkatapos pala, hindi okay. Mag-ingat po tayo, sa mga sabi-sabi ng mga tao. Anyway, babalik gira si Padre Bus pagkatapos kan mga pagirumdom. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix Twin Pack na may plus ingredient na Korean Ginseng na nagpapasigla ng katawan
katawan at memorya. At James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with James Coffee Mix Twin Pack. Sa James Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. God is good. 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 Okay mga tugang, pag sa giraray, magpadagos kita ka sa tuyang mga pinag-uralayan, nagpapagirumdum lang naman tabi si Father Butch. Ano? Dahil po ako nagsisermon ha. Iba naman ang sermon. Ito pagpapagirumdum. Ano? Sabi nagle-lecture tayo, pwede naman. Pero ang gusto ko lang na nagpapaalala kasi ang tao talaga sadyang makalimutin. Ano? Lalo pag may Alzheimer ka pa. Pagkatapos kahit na nga yung may kaalaman, marunong, kinakailangan pa rin ng pagpapagirumdum. O tingnan natin si Manny Pacquiao. O hindi ba may coach siya? Sa buhay natin ngayon, may life coaches tayo. Kasi hindi pwede. Ano kung sabihin natin kahit sa thesis, o matalino ka, magdodoktor ka o ano sa masteral mo, dapat may advisor ka. Tingnan mo lahat na yan, hindi pwedeng walang advisor. May advisor ka. Ngayon, ang hapot ko, si Simon ang advisor mo sa buhay mo. Ano? O sa tuya, magayon na advisor ta ay ang kagurangnan. O lalong-lalo na ang mga sa iyang tataramon. Ang Biblia, magayon na advice yan. Ang prinsipyo sa buhay, kan tao. Yan ang advisor yan. Kaya pag may mga taong nagsasabi sa iyo, okay lang lahat yan, okay lang lahat sa magduda ka tabi, ano, mapapahama ka dyan. Pag ang tunay na kaibigan, ang tunay na kaibigan ay ito po. Pag nakakakita ang kaibigan na masama, sasabihin ka, bro, o sis, o kapatid, medyo, sasabihin ko po sa iyo, hindi po tama yan. Ano? Tatamaan ka dyan. Ano? May hindi po maganda yan. Kaya sana mga tugang, kaipuhan talagang maging maingat kita. Ano? Maging maingat tabi kita sa mga bagay-bagay na yan. Okay? So, maging maingat. So, anyway mga tugang, ipadagusta. So, sa tuwing sinasabi, na mag-ingat kita minsan ang tao ay nadadala. Sabi ko nga, padagos na sinasabi na nung sinabi ni Eva kay Adan, okay, sige kakanunin mo, nagkakansinda. So, nangyari? Di ba? Nagkakansinda. Ano nangyari? Kuminakan ba kasinda? Kaya nga, so agom niya, kuminakan din, pagkatapos ng nagkakan, nagkaigwasinda ning pagkasabot. Yun, ano? So, yun, pagkasabot, naintindihan nila, asin, naaraman ninda, nasinda, huba. Yan, huba na sinda. Yan, naked. Kaya, sinda na supog na. Yan. Nagkasurupog-supog. Kaya ang ginibo nida, nagkuaning pagtahob sa indang hawak, nasupog na sinda. Kaya mga tugang, yan, sa sobrang kaaraman, ano, mahirap ba yan mga tugang? Masyado kang, ikaw ang nakakaaram naman, gabos. Kaya mas maganda yung tama lang nakaaraman. Kasi minsan, pag aram mo na gabos, ay delikado din yan eh. Maraming na may aram na hindi nila ma-contain na sila po ay nauuwi sa mental hospital. Okay? I-share ko lang po sa inyo mga tugang. Mahirap po kayo eh. May sabi nga na little knowledge is a dangerous thing. Akala natin may aram tayo, okay na po yan. Alam mo noong COVID
nung panahon ng COVID na 2020, ako po ay nagpanik eh. Bakit ako nagpanik? Kasi nagbasa ako ng ganito. Akala ko, ako na mayroon. Yun, mag-ingat po kita kaan. Kaya nag-self-diagnose ako eh. Nagkaroon ako ng panic attack. Yan, mag-ingat po ka. Mas maganda, doon sabi nga, kaya ang mga doktor, hindi maginagamot nila sarili nila. Mag-ingat po kita dyan. Kasi, mahirap yun eh. Kadakol kang aram. At mas maray na, walang gaanong aram kasi masabi nga pag masyado ka ng kadakol na aram, it can paralyze you also. Mas maganda na mag-ingat kita sa mga pagkasabot na yan. Kasi diba, ng pagkakaninda, nagkaigwasin na ng pagkasabot. Asin, naaraman na ninda, sinda, hubad na sila. Kaya, yun nga, nahiya na sila. Nagtakip sila. Kaya hapon ding ito, nadangog, naglalakaw ang nasa tatamnan ang Diyos, kaya nagtago sinda sa kahuyan. Okay? Bakit? Nasupog na sinda. Okay? So talagang mga tugang na magsuway sa Diyos kasi hindi lahat na dapat araman mo. May mga bagay na mabuti pa, wag mo nang aramon. Mabuti na lang na sumunod ka na lang kaysa aramon mo yan. Kasi sa pagkaaram mo yan, baka di ka pa magsunod. Yan. Kaya ito po ang nangyari. Alagad, mahiling tamanggiraray na ang Diyos na ay nagpapabaya. Bakit? Alam mo, gusto ng Diyos na kita maligtas. Kaya di man kita pinabayaan. Alam mo, sabi nga pag nawawara kita, hahanapon kita ng Diyos. Yan. Ito, inapod ning kagurangnan ang lalaki. Sabi, where are you? Sain ka? Yan. Ayan hanggat ang hapot sa tuya ngunyan, kung sain ka man ngunyan, kung nagdadawog ka, sain ka. Hain ka. Ang siyempre, hindi ito hain ka na kung saan ang location. Kundi, siguro masasabi natin, ang Diyos ba ay nasa iyo o hindi? Yan. Ang Diyos ba ay nasa iyo o hindi? Okay? Where are you? Are you in God or are you not in God? Okay? So, nagsimbag si Adan. Dadagugta ka sa tatamnan o sa garden. Natakot ako kaya nagtago ako, hulita, huba ako. Yun. Alam mo, pag ang tao nakagibo ng karataan, na ang unang-una, nahihiya siya. So, at kaya nagtatago. Yun. Ini mga tugang, mahiling ta na ang Diyos dai nag-aakusa. Okay? God never accuses us even though we committed sin. Even though we have disobeyed. God is never an accusing God. But our God is a saving God. Ang Diyos na ay isang Diyos na mapagligtas, hindi isang Diyos na mapaghatol o isang Diyos na husga. Okay? Ang sabi ng Diyos sa iya, Sisay, ang nagsabi sa imo, nahuba ka. Hinapot pa nga ng Diyos. Narumduman. So, nagkakanbunga kang kahoy na ipinapangalad ko. Nagsimbag ang lalaki, ang babaeng itinao mo sa tanganing maging kaibahan ko sa iyo, ang nagtago sa kang bunga, ang nagtao sa kang bunga, kaya nagkakan ako. Yan, tingnan mo, sisihan na naman. Ang importante, wala nang sisihan. Sinisi ni Adan si Eva. Hindi ba sa tuya mo yan? Sinisisi rin natin ang lahat. Sabi nga, may nabasa akong maganda We can never grow if we keep on blaming other people. We will never progress
if we keep on blaming people. Aro kini sa simbahan, sa lipunan, kasi yung presidente, kasi yung ganito, kasi yung pare, kasi yung teacher, sisi ng sisi, lahat ng sinisisi, pati hindi niya sinisisi ang sarili niya. We have to take accountability. Yan importante mga tugang. We take accountability in all that we do. Okay? So mga tugang, hindi yung dapat tayo ay magsisisi ng tao. Importante, we have to be responsible for our actions. Yan. In other words, parang malabanan ta ang tukso, ang demonyo, ang kasamaan. Let us, sabi nga, be responsible and accountable. Okay? Kaya hinapot ning Diyos ang babae. Tano taginibo mo ini? Nagsimbag ang babae. Dinaya ako kanhalas, kaya nagkakan ako. Yun, sisihan ng sisihan. Kawawang ahas, hindi. Wala na siyang masisi. Pero hanggang sa ngayon, hindi pa rin ang ahas nagsisisi. Patuloy pa rin siyang naninisi. Anyway, inabot naman tayong oras ng pamamaaram. Sana po ako'y nakapagtao ng inspirasyon sa inyo. Na ang inspirasyon natin ay iwasan po natin ang kasamaan at gawin lagi natin ang kabutihan. Ito muli si Father Boots Bombase OP na nagsasabing, Diyos maray na hapon po sa Indogabos. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift, our mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan!